Carlo. Sabi na siya kayo, pang kana yan si Tyler. Oo, gabi. Isog mo na. Isog mo na. Isog mo na. Di nang iya-roots na Mindanao, hindi. Mga pamilya, Mindanao na. Baling iya to husband, utod ni ano? Ni Mami. Oo, iya. Ano ganyan, Sorbels, ano ang pamilya niya ganyan? Subeldia. Subeldia, yes. So. Kusel, may bata siya nga doktora ko na, no? Oo, ang ikaduaya. Oo. Sino to galing may lawyer na ba? Asin mo to. Oo, si ano to, si Tamarlin, utod man ni Mami. Oo, sa Tagalawaan naman siya. Oo. Anong pilido yan? Q. Chill. Oo. Tiga-practice din siya. Oo, duwa na sila rin actually ka. Husband, oo, husband. Saya sa Gigs. Health sila nga. Masang province. Wala na ka-tour si Bea sa Germany. Wala 2 years. Ito ka Mexico, no? Ano 3 years na tulay? Pagkulan ni Ito COVID to. Tapos na ka? After Oo, COVID. tapos na. Si ano naging siya, fluent sa German. Ano nang ilagi na struggle to? So, antes mo lakat, ano na dalang kapisala mo Sa one sila, pero hindi yan siya nagabot. Wala ko matalo ng English siya kaya isa na kong buro. Stage siya, post lang yun eh. Kabalahan.